alternatibong media network na nagtutrumpet at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Oras natin na alas 7 in punto. Ang mga pananaw at opinyon na ipinapahayag ng host o panauhin ng programa ay hindi nangangahulugan o nagsasaad sa opisyal na pananaw at opinyon ng pamunuan ng Sunshine Radio, Suarezug Media Corporation at Sunshine Media Network International. Ang bayan ay mayroong katanungan, may mga bagay na nais malaman, naghahanap ng katugunan sa mga napapanahong isyu ng bayan. Narito ang programang magbibigay kasagutan at tatalakay sa mga isyu, maglalahad ng kaganapan at susukat sa mga lingkod ng bayan. Kapihan at balitaan sa Sunshine. Lahat ng bagay pwedeng pag-usapan, walang puklat na talakayan. May pagkakataon ng sinumang magtanong at tumugon. Kaya sama-sama tayo sa pakikipagpanayam. Kapihan at balitaan sa Sunshine. Kasalo at kapartner mo sa almusal. Dito pa rin sa inyong alternatibong radyong ibang-iba sa iba na kapartner mo sa balita at serbisyo. Magandang umaga po ng Miyerkules malinis sa atin lahat. Kumusta ho tayo? Sana po lahat tayo nasa mabuting kalagayan at kahit papano nakakaraos sa pang-araw-araw na pamumuhay. Sa ngalan po ng aking mga kasama rito sa pangunguna ni Engineer Jeff Biado Abaigar, Engineer Michelle Balog, Engineer Jonathan Feliciano. Sa News Center ho, nandyan sina Bien Bergabinya. At syempre sa supervisyon ng ating station manager, Mr. J. Miguel Mendoza. Ako po naman ang inyong kapartner. Ako po si Jerry Cambay. Uy, pogi! Salamat po! Sama-sama ho tayo hanggang alas 8 po ng umaga dito lamang sa Kapihan at Balitaan sa DZRD Sunshine Radio. Ang impilang nangunguna sa balita at serbisyo! Abril 29. Yan, nako. Ilang araw na lamang, Mayo na. At syempre, ngayon po ay Miyerkules malinis. Kumusta ho tayo? Tuloy-tuloy lang ho tayo sa pakikibaka. Sabi nga sa kanta ni Freddy Aguilar, ang umaayaw ay di nagwawagi. Yan ha. Huwag ho tayong umayaw. Huwag ho tayong sumuko. Nako, andyan yung listener kong Vietnamese. Ilang namimiss ko yung listener kong Vietnamese. Hindi na nanonood yata. Baka nasa Vietnam. Pakipalo po itong aming FB Live. Ang aming FB Live ay DZRD 981 Top News. Kung kayo nakapalo na, paki-likes at share ito pong ating radio program. May reklamo, sumbong at daing. May mga komento at reaksyon. May mga babatiin. Pwedeng ibahagi ho yan
sa ating palatuntunan sa pamamagitan po ng pagtawag at pag-text sa 523-3749 at 0919-645-2936. Alas 7:06 na ho. Sa mga may lakad ng alas 8, may pupuntahan, may pasok, may klase, may kausap, may katransaksyon. Sumakay na ho kayo. Di balit, hindi ho masyadong matraffic ngayon dahil bakasyon. Bakasyon ng mga mag-aaral. Pero siyempre, meron pong pasok, ha? Importante kung ano yung oras na usapan, bago sumapit yung oras na usapan ninyo, dapat nandun na kayo para hindi kayo nakakahiya. Lalo na kapag bibigyan kayo ng blessing, baka matrasado kayo, aalis na yung magbibigay sa inyo ng blessing, malas yun. 8 minuto, makalipas po naman ng alas 7 po ng umaga. Dali lang, meron tayong bibigyan daan dito na ito ho'y may kaugnayan sa illegal at legal. Yan. Merong kaugnayan sa illegal at legal. Ito ho'y post ni Akar ng Pangasinan. Yan. Talagang bilib tayo rito kay Akar ng Pangasinan eh. Ang dami niyang alam eh. Oh, sandali. Asan na yun? Ito, yan. Ito ho'y post ni Akar ng Pangasinan. Ito ho'y may kaugnayan sa illegal at legal. Sabi rito, para sa mga nagnanais makaiwas sa raid, yan, sa raid at sa mga panganib ng illegal gambling sa Pangasinan, waiting, siyempre. Ang illegal na sugal sa Pangasinan, waiting. At itong drop ball. Narito ang ilang mahahalagang paalala base sa batas at sa kasalukuyang sitwasyon. Kilalanin ang legal na STL. Ang gobyerno sa pamamagitan ng PCSO ay may mga autorisadong small town lottery. Operators, ang pagtatayo o pagpapatakbo sa labas ng sistemang ito ay maituturing na illegal gambling. Yan. Waiting. Yan. Illegal na sugal yung waiting. Maging alerto sa one-strike policy. Mahigpit ang utos sa Pangasinan Police na ipatupad ang one-strike policy. Ibig sabihin, ang mga hepe ng pulisya ay maaring masibak sa pisto kapag may nahuling bukis sa kanilang lugar. Kaya asahan ang mas madalas na surprise raids. Banta ng cyber intelligence, gumagamit na ngayon ang mga otoridad ng digital tracking at social media monitoring para matukoy ang mga transaksyon ng mga bukis o waiting. Kaya hindi na sapat ang pagtatago sa mga looban o iskinita. Mabigat na parusa ayon sa Republic Act 928. Ang mga bet collectors, ito ho yung mga kobrador o kabo, ay maaring makulong ng hanggang 8 hanggang 20 taon, habang ang mga mananaya ay maaari ring maharap sa multa o pagkakulong. Ang pinakamainam na paraan para makaiwas sa raid ay ang pagsuporta lamang sa mga license games at umiwas sa mga illegal na operasyon na walang proteksyon ng batas.
may alam ka bang partikular na bayan sa Pangasinan kung saan naging mas mahigpit ang mga pulis nitong mga nakaraang araw? Yan. Meron ho yung tinatawag nating one strike policy. Matagal na yung one strike policy. Oh. Nako. Balita ko doon sa amin, walang waiting. Maghapon na ho, kahapon. Walang illegal na sugal na waiting. Nakausap ko yung mga kobrador ng illegal na sugal na waiting, sila ho ang nagsabi sa atin na walang waiting sa bayan po ng Santa Barbara. Baka ito ho yung epekto ng one strike policy. Naalarma ang mga chief of police dahil hindi ho nagbibiro ang pamunuan ng PNP na ililipat o kaya i-relieve ang sinumang chief of police na sa mismong nasasakupan niyang bayan ay merong illegal na sugal na drop ball, lalong-lalo na itong mapaminsalang sugal na waiting. Yan. So, ewan ko ho sa mga ibang bayan kung tumigil din ang operasyon ng waiting. Dahil balita ko ilang mga chief of police sa ilang mga bayan sa lalawigan po ng Pangasinan ang narilib. At balita ko, pati si Police Colonel Arbel Mercolio, Provincial Director ng Pangasinan Police Office, narilib. Yan ang balita ko. Kaya sige lang. Kapag sa mga nasasakupan yung bayan, merong operasyon ng illegal na sugal na waiting, kayong mga chief of police, pwedeng marilib. Ito na ho, mahigpitan na pong ine-implement yung one strike policy sa mga kapulisan. Kapag merong illegal gambling sa nasasakupan ho nilang bayan, sorry na lang, tanggal sila sa pwesto. Marirelieve sila sa pwesto. Yan ang mahigpit na parusa. At yung mga mananaya, pwedeng makulong. At yung mga kobrador, kabo, rebisador ng waiting, pwedeng makulong ng 8 taon hanggang 20 taon. Sige lang. Sige lang. Para kapag natsambahan kayo, yari kayo. Mabigat pala ang parusa. Mantakin mo yan. O 8 taon hanggang 20 taon, pwedeng makulong ang isang individual na huli, na involved sa illegal gambling, kagaya po ng waiting. Yung mga kobrador, yung mga kabo, rebisador, ito palagi yung mga nahuhuli ng mga otoridad. Kasi sila yung nakaprant, sila yung nasa field, sila mismo yung nasa bulahan or ingresuhan. Yung mga waiting protector, waiting lord, yung mga promotor ng waiting, safety sila dahil nasa kanilang mga bahay sila. Tumatanggap lang ng pera weekly, 15-30. So, ang sarap ng buhay ho ng mga yan. Ang kawawa ay itong mga kobrador dahil sila ho ang nangungubra ng pera. Sila ho ang nagpapayaman sa mga promotor ng waiting at mga waiting protector at mga waiting lord. Yan. Kaya doon sa amin, sa Santa Barbara,
maghapon na ho na walang illegal na sugal na waiting. Siguro naalarma itong mga chief of police dahil yung nga, one strike policy. Dapat kung sa mga chief of police merong one strike policy, dapat sa mga mayor din meron ding one strike policy. Di ba? Yung bang matatanggal ang sinumang elected officials. Basta elected officials mula barangay officials, yan. Konsehal ng bayan, konsehal ng syudad, vice mayor ng bayan, vice mayor ng syudad, mayor ng bayan at mayor ng syudad, congressman, ganun, vice governor, board member, governor. Ang mga to kapag naaktuhan na sa kanilang mga nasasakupang barangay, bayan, syudad, distrito, probinsya merong illegal na sugal na waiting, dapat ang mga to matatanggal din sa posisyon. Ganun sana, no? Dapat kasama itong mga elected officials na matatanggal sa posisyon kasama sa one strike policy. Dapat hindi lang itong mga membro ng Philippine National Police. Kaya ingat-ingat kayo ha. Balita ko may mga chief of police sa iba't ibang bayan ang narilib sa pwesto. At maging ito daw si Police Colonel Arbel Mercolio, Provincial Director ng Pangasinan Police Office, narilib daw sa pwesto. Ito ba'y dahil sa hindi mapahinto at talamak na namayagpag sa lalawigan po ng Pangasinan ang illegal na sugal na waiting at drop ball? O yan ba ang dahilan kung bakit narilib si Colonel Mercolio? Nagtatanong lang po tayo. Dahil napabalita sa buong Pilipinas nating mahal na ang Pangasinan parang Bukis capital of the Philippines na ho ang lalawigan po ng Pangasinan. Napabalita ho yan. May mga kaibigan tayo na nasa ibang bansa na totoo ba, sabi sa akin, na ang lalawigan ng Pangasinan ay Bukis capital of the Philippines? Sabi sa akin. Totoo ba na ang lalawigan ng Pangasinan ay waiting capital of the Philippines? Sabi ko, yun ang sinasabi nila kasi yung nga, talamak ang illegal gambling sa Pangasinan. Kako. Yan. Kaya sana hindi lang itong mga PNP, elected officials, hindi lang mga kobrador, rebisador, kabo ang pwedeng maparusahan at makulong, kundi maging itong mga mananaya. Makipagtulungan kayo sa mga legal. Kung legal, okay lang, walang problema. Kasi legal. Kahit kitang-kita kayo ng mga otoridad, okay lang kasi legal. Ano yung legal na laro? Siyempre, STL sa lalawigan ng Pangasinan dahil yan ho ang legal. Merong prangkisa ho yan. At hindi lang ho basta-basta legal yan, kundi malaki po ang naibibigay niyang tulong sa buong lalawigan ng Pangasinan at buong Pilipinas nating mahal. Yan. Ayan, si kumari ko. Kala ko wala ka pa rito. Kaya yan ho ang dahilan kung bakit narilib itong, baka yan ho ang dahilan. Anong dahilan? At bakit narilib si Police Colonel
Arbel Mercolio bilang Provincial Director ng PNP Pangasinan. Ito ba'y may kaugnayan sa talamak na illegal gambling sa lalawigan ng Pangasinan? Tanong po yan ng ating mga kababayan. Bainte minutos, makalipas po naman ang alas 7 po ng umaga. At yung nga, talagang itong si Akar, maraming alam itong si Akar ng Pangasinan. Saludo tayo rito kay Akar ng Pangasinan. Yan. Maganda to dahil nakakatulong itong si Akar ng Pangasinan para sugpuin ng illegal gambling sa lalawigan po ng Pangasinan. Ayan, nako, sige. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating program. 21 minutos, makalipas po naman ang alas 7 po ng umaga. At syempre kayo ho'y nakikinig at nanonood sa ating palatuntunang kapihan at balitaan sa DCRD, Sunshine Radio. Nandyan na ho yung mga suki natin. Nandyan na si Ma'am Agnes Tansyongko. Good morning, Sir Jerry. Kape tayo, sabi niya. Sige lang ho, Miss Papaguyan. Thank you sa pag-anyaya na magkape. Si Miss Agnes Tansyongko. Hello kay Madam Melody Nunez. Good morning po, Sir Jerry, watching here somewhere around the corner of the house. Talaga naman ha. Asang ka banda? Diyan sa bahay ninyo, sa kusina, sala, sa kwarto o sa labas. Sige, importante nakikinig at nanonood ka. Miss Melody Nunez. Pix Kayab-Yab. Good morning, Bayaw. Kuanan Pix Kayab-Yab na Santa Barbara, Pangasinan, Philippines. Sige, Bayaw. Good morning. Alikas ko, mangkakapi ka la. At ligan mo mangkakapi, mambabantay ka at mandiringal ka programa tayo. Salamat, Bayaw. Dapat kinabwasan. Bayaw, ya mambantay at mangkapi ka. Pinuntan at agka natrasado sa rebalita impormasyon. Okay? So paniraw dyan ang mambabantay. Basan tila namin. Paano nga pulay ken? Kapulay tayo na lampasan. Okay, si Larry Navarro. Good morning, Sir Jerry. Kape tayo. Larry Navarro na Calaucan Sur, Binmalay. Ayan may balon ken. Balon dumaringal tayo. Ya taga Calaucan Sur, Binmalay, Pangasinan, Philippines. Ya idol ton maong si Mayor Pedro Pit Merera na Binmalay. Sa may free theoretical driving course dita niya nagawa no May 9 tan 16 na Mayo. Aya at nayari la interon distrito no taga Orbisca, taga Basista, basta wala ka second district. Saragtulan mi participated sa atay free theoretical driving course. Yan nagawa no Mayo 9 tan 16 ditan at evacuation center. Aglabat la taga Binmalay, so nayari, ingon amin, ya taga 2nd District. Taga Labrador, saragto, basta 2nd District. Orbistondo, Basista, Mangatarem, Aguilar, Bogalyon, Labrador, Lingayen, dan, Haratan, Yabalay, so manitibukal na 2nd District. Papatanay, ha? Hindi lang pang Binmalay, kundi pang buong distrito na. Ay, nako. Di ba? Hindi lang pang Binmalay, pang buong
second district na. Oh. Makauli kilatan. Bahala kilatan, ha? Sige, bahala kilatan at atang tanagagimira. Sige. Ay, nako. Atoy ay, magano tani walay kinjay. Ikalawang tourism rest area itatayo sa bayan ng Manawag. No, ineriya, itatayo sa Manawag, Pangasinan, ang ikalawang tourist rest area sa lalawigan matapos aprobahan ng sangguniang palalawigan ng resolusyon na nagbibigay pahintulot kay Governor Ramon Gico na lumagda ng kasunduan sa Department of Tourism para sa proyekto. Ayon kay Vice Governor Mart Ronald Lambino, malaking bahagi ng turismo sa Pangasinan ang nakasintro sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag na pangunahing distribusyon ng mga deboto at turista. Ang bagong TRA ay inaasahang magpapahusay para sa karanasan ng mga bumibisita. Sinabi ni Ma Luisa Elduayan, hepe ng Provincial Tourism and Cultural Affairs Office, na ang pasilidad ay pupunduhan ng DOT sa pamamagitan ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority, habang ang pamahalang palalawigan ang mga ngasiwa sa operasyon at maintenance. Ang 10 milyong pisong pasilidad ay bahagi ng Manawag Development Project at magtatampok ng malinis na palikuran, charging station, lactation area at pasalubong center na magbibigay daan sa mas maayos at komportableng pagbisita ng mga turista at deboto. Wow, maganda yan, ha? Oo, dahil libo-libong deboto ang nasa Manawag. Sabi nga ni Mayor Doc Ming Rosario, tinatayang nasa 60 to 80,000 turista, bisita ang nagpupunta ho sa bayan po ng Manawag. Kaya bali-bali agagi, kaya Kumaduan Tourism Rest Area. Yakasumpaldan Mandasal, Mimisa at walay Laundan Tourism Rest Area. Ya kumpleto facilities. So satan niya pa sa natatang tanagagimera. Bali-balitan. Ta sa sakinin programa di Tanagagik, tuloy-tuloy po yung paanyaya po ni Mayor Doc Ming Rosario sa mga negosyante na magpatayo po sila ng hotel. Yan, hotel at restaurant sa bayan po ng Manawag dahil nagkukulang po sila sa hotel at restaurant. Yan. Maalala nyo yung 100 Centennial Canonical Coronation ng Our Lady of Manawag na ito ay isinagawa noong Abril 22, 2026. Marso pa lang, dami na. Punuan na yung mga hotel sa Manawag. At maging sa Ordaneta, fully booked na yung mga hotel. Kasi yung nga, April 22, yung 100 Centennial Canonical Coronation ng Our Lady of Manawag. Kaya't yan ho ang patuloy na inaanyayahan ni Doc Ming Rosario itong mga mamumuhunan na magpatayo po sila ng
hotel at restaurant. Pero sa poblasyon, wala na hong area. Kaya pwede ho silang tumingin sa labas ng poblasyon. Marami pang maluluwang na lote, sabi ho ni Mayor Dukming Rosario, sa labas ho ng poblasyon, bayan po ng Manawag. Ibig sabihin sa mga barangay, yung mga barangay na mula Ordaneta, mula Manawag, papuntang Ordaneta, yung mga barangay na yan. Kung minsan tayo napapadaan dyan, may mga maluluwang na lote tayo nakikita dyan. Kaya lang, syempre, may mga nagmamay-ari sa mga lote na yan. Depende kung ipagbibili ho nila. Pero kung if the price is right, di ba? Pwedeng ipagbili. So yun ho, ang problema dyan, hotel. May mga pagkakataon daw na punong-puno na itong mga hotel, mga restaurant, nagkukulang yung mga magagandang restaurant dyan. Kung minsan yung mga turista, yung mga debuto, nagpupunta ho sila ng Dagupan, Lingayen, Ordaneta, para kumain at magpalipas ng gabi. Di sayang. Si Kantolantit, sayang. Aramay aromya debuto, tan turista, kwanto at agiramang gagastos, Jad Balibi. Si panggagastos da, kwanto, Jad Saray, aromya balay, singa Ordaneta City, Dagupan City, Lingayen, kwanto. Kasi, naknula so hotel media. Tansari restaurant niya, siyempre, mas marakap, so saray, sabi nga niya, kung yung mga restaurant niya, nagkukulang din. Kaya, tuloy, kung saan sila naka-check-in, doon na ho sila kakain. Kaya, yun ho, ang kanyang paanyaya sa mga mamumuhunan sila, pwede silang magpatayo ng hotel. Basta merong mga bakanting lote, sasamahan ho kayo na maghanap ng isang maluwang na lote. Sasamahan ho kayo ni Doc Mayor Rosario. Yan, okay? Sige. Okay. So, yun ho. Maganda yan, Sana mailatag na ho sa lalong madaling panahon itong ikalawang tourist rest area. Ang magpapatayo rito, ang magpupundo rito ay ang Department of Tourism. Yan. Hindi ho ang pwedeng meron ding ambag ang provincial government at ang bayan po ng Manawag. Mantakin mo yan. 60 to 80,000 weekly ang nagpupuntang turista at bisita, debuto yan ho sa bayan po ng Manawag. Di ba? Marami yan. Kung lahat ng mga yan dyan sila gagastos, dyan sila kakain, dyan sila magsha-shopping. Isa rin problema yung mall, siyempre. Mall, yung mga establishmento. Isa rin problema dyan sa bayan po ng Manawag. Yung palengke ho nila, kung noon ang bayan po ng Manawag, binansagang pinaka-worst na pamilihang bayan, ang meron po ang bayan po ng Manawag, ngayon hindi na po dahil bagong gawa yung kanilang palengke. Pagkupo pa lang ni Mayor Dukming Rosario, isa na ho yan sa agad na inasikaso at ipinaayos yung kanilang palengke. Nansaman, no mitindaan ditan si Engineer Pitong, 6-footer matlante, masyadi pa nag-alwarto, tampano kuno napanakan, napasak, may muling to. May mga pakong nakausli, may mga yirong talagang nakakatakot. Pero ngayon, wala na. Magandang-maganda na ho ang palengke ho ng Manawag. Pati yung parking area, maluwag na ho. Inayos na ho yan. Kaya nako. Dapat lang para yung mga turista, yung mga debuto, siyempre pagbalik nila sa kanilang mga
pinanggalingan, sandali, at bili muna tayo rito ng mga seafoods. Wow, ganun. Bili muna tayo ng mga bangus, ganun. Bili muna tayo ng mga gulay, ganun. No? Pag pasok nila sa palengke ng Manawag, so, hindi ho sila matatakot na mamamalingke dahil maayos na ho ang palengke po ng bayan po ng Manawag. Alas 7:36 na po ang ating oras at tayo ho'y nasa pangalawang bahagi na po ng ating palatuntunan, kapihan at balitaan sa DCRD Sunshine Radio. Ayan, nako. Meron tayong nasagap na balita diyan sa bayan po ng Bugalyon. Ang Bugalyon, pasensyahan po tayo sasabihin ko lang po ang totoo. Ang Bugalyon, isa ho yan sa pinakamaliit na bayan sa lalawigan po ng Pangasinan. Hindi ho masyadong kalakihan ang bayan po ng Bugalyon. Pero sa land area, maluwang po ang land area ng Bugalyon. Pero siyempre, yung populasyon, hindi ho ganon karami ang populasyon ng bayan po ng Bugalyon. At siyempre, pagdating sa development, well, masasabi ho natin may mga nabago na rin, pero hindi gaano. At sa populasyon, hindi rin gaano. Pero kung sa land area, maluwang po ang land area ng Bugalyon. Maluwang, talagang maluwang. Kabundukan, batis, ganun, ilog, mga punong kahoy, mga sakahan, talagang yan ang mga produkto ho ng bayan po ng Bugalyon. Ngayon, ito daw si Mayor William D. Nagbabalak, talagang nagpupursigi yan. Hindi nagbabalak, hindi nagplaplano dahil approve na sa SB na ang LGU Bugalyon ay mangungutang daw sa Land Bank of the Philippines ng 400 million. Grabe. 100 milyon na lang kasing laki na ng inutang ng bayan po ng Sual. Kasi ang bayan po ng Sual noon umutang ho yan ng 500 milyon. Ngayon, ang bayan naman ng Bugalyon uutang daw ng 400 milyon. Approve na ho sa SB ng Bugalyon. At yung 400 milyon, magpapatayo daw sila ng bagong palengke. Talaga naman palengke. Mampaalagay ako na tindaan publiko. 400 milyon, imagine nyo balbaligtan niya palengke. No, 400 milyon. Andita, mga liunire dalin. Ya pampaalagayan day balon palengke data. Unong at impo, ayalis na kuno may palingkida kanyan, mga liuire balon dalin, ya pangiyalisanda at satay gawon dan balon palingke, nabilbilang na probante loan. Antayo na pigara may presyo to may almost 2 hectares, ya lote, ya demanda ipalagoy may balon palingkida. Unong informasyon niya, akabatan tayo, mang kantidad na 126 million pesos. Luti lang ho yan, 126 million pesos. Yung lote, medyo malapit lang ho sa poblasyon, Bugalyon. So yung matitira sa 400 minus 126, yung matitira sa 400, yun ho ang pundo na gagamitin sa pagpapatayo daw ng bagong palengke. Grabe hindi naman kalakihan yung Bugalyon, pero magpapatayo ng napakalaking palengke, magpapatayo ng bagong palengke. Sabi ho ng mga taga-riyan, Mayor, limpyo ni may palengke me. Limpyo ni may palengke me. Aliwan
Tanton dakelmot sa manasaliw, at palingki mi, ta maslaki tagarabugal yon, jaran linggayen may titindaan, kuanda gagik. Anggano, ago ko na'y palingki at pigpigaray may titindaan at palingki na bugal yon, ta maslak, at sara may tagarabugal yon, jaran linggayen may titindaan. Singa sa may kumarik, tang kumpadrik, tagarasukuni, bugal yon. Pero sa'y pititindaanan na ni agagik, unong si kara, dyan at balay na linggayen. Siyempre, mas dakil ko na nasaliw, ikumpara di madpalingkida. Ngalngali ang kapoy mititindaan di man, kuanda. Ang gano agaw na palingki, ngalngali ang kapoy mititindaan, kuanda. Isang kabubagta, man paalagay ka, na palingki yamang kantidad na 400 million pesos. Andi balik ko mo, no, atan at aliwan utang tanagagik. Uutangin yan sa Land Bank of the Philippines. Yung 126 pambili ng lupa, yung matitira, yun ang gagamitin sa pagpapatayo ng moderno, maluwang, malaki, malinis na pamilihang bayan daw ng Bugalyon. Pero majority sa mga taga-riyan nagsasabing maayos pa daw yung kanilang palengke, Mayor. Yung palengke ninyo, maayos pa daw. At sa tingin nila, hindi sila nangangailangan ng napakalaking palengke. Dahil sabi nila, Monday to Sunday, kahit araw ng palengke, halos wala daw namimili sa palengke ninyo, Mayor D. Tapos, mangungutang kayo ng 400 million pesos para sa pagpapatayo ng isang makabago, moderno na pamilihang bayan. Utang yan. Kaya-kayang bayaran yan. Yung sa may naaalmo at palengke, saragto kasin ibayartan. At sa may no pigay antoy sistema tan, no quarterly, no every 6 years, 6 months, o di no yearly, so pambayar bilang sa atan niya utangan. Sarag kasin almon na palengke na Bugalyon, so ibayar at sa atan niya utangan da agagik. Yan yung mga tanong Saka yung mga taga-riyan, sinasabi nila na maayos pa naman yung palengke namin. Bakit kailangan nilang magpagawa ng bagong palengke? Saka from Monday to Sunday, sabi, mangilan-ngilan yung namamalengke sa palengke namin. Kahit araw ng palengke, mangilan-ngilan pa rin yung namamalengke. Dahil karamihan, namamalengke po sila sa bayan po ng Lingayen. Isang kabubagta, mampagawa kay untanay, palengke, tugaw mo sa tanay. Utang yan, sino magbabayad yan? Siyempre, yung mga mamamayan sa bayan po ng Bugalyon, kayo magbabayad yan. Baka tapos na ang termino ni Mayor William D., hindi pa nababayaran. Yang 400 million na yan. Baka yan payable for 25 years, 20 years, ganon. Kasi malaki Malaki, 400 million daw yung uutangin. Kasi bibili pa daw sila ng lupang paglilipatan sa bagong ipapatayong palengke. Hindi naman kalakihan yung bayan ninyo. Bakit kailangan pa ninyong lumipat? Kung sakaling gusto nyong paayos yung palengke ninyo, kung nasaan yung palengke ninyo, di doon na kayo, doon na. Huwag nyo nang ililipat. Sayang din yung 126 million kung sakaling totoo yung 126 million na yan na presyo ng bibilhin yung lupa. Di ba?
Di mala, no gabay ton paapigar di mala. Agla kaukulan niya unalis. Agla kaukulan maikili kabalag niya, agli kaawang yalote, ta aliwan say mulmulag mo tagagik, aliwang kabalgan mo, te baloy, nabugal yun. Mismong tagarat talim mga ibabagay, sa pititindaan ang dadyalingayan. Oh. Agaw na palingki lahat, ngalngalyang ka po ni mamalingki. At bali, dyan palingki da. Ibabaga dagagik ta na, rami tagarantan. Gali kabalag ti bayi sa inyo, 400 million. Kasama na doon yung pambili daw ng lupa na pagtatayuan ng kanilang bagong palengke kasi gagawa ho sila ng bagong palengke, bagong pamilihang bayan. Kaya't ililipat kasi bago yung gagawin nila. Kaya't ewan ko nga ba, aprobado na daw sa SB. Siyempre, si Kimot, pangkalawan unitan. Diba? Pangkalawan unitan, nagagik. Sapay kontra at sangguniang bayan. Noon ang tutungtong lara. Diba? O ngayon, depende ho yan sa sangguniang palalawigan. Kasi kung aprobado na ho sa sangguniang bayan, o didinggin ho yan sa sangguniang palalawigan. Sa sangguniang palalawigan naman, automatic na yan. Na-approve na yan. Kasi ang gagawin lang naman ng sangguniang palalawigan i-review yung mga dokumento kung tama o mali. Kapag mali, o yun, ibabalik uli sa sangguniang bayan, sa LGU para ayusin. Pero kung kukontra ang sangguniang palalawigan, sa tingin ko hindi. Kasi ang kadalasang ginagawa ho ng sangguniang palalawigan, i-review lang ho yung resolusyon o yung mga ordinansa, kung ano mang mga dokumento na yan. O kapag maayos, okay, walang problema, dumaan sa tamang proseso, approve. Hindi ho nila i-disapprove yan. Matik yan na aaprobahan ng sangguniang palalawigan. O, di ba? Malante, akin niya kaukulang may mampaalagay na gili kabalig ya palingke. At mulmalagmat te bali mo ay ngalngali ang kapoy may titindaan mo't kuno. Oh. Di balik ko mo, no, agkila unutang. Utang? Oh. O pigara interestutan. Siyempre, kung matagal bayaran, mas mahabang panahon na babayaran, mas malaki ho ang interes. Singamot pa nagpalag na motor. No, mangaliw kay motor. Hulugan, laon mo taloy taon. Ya bayaran so sa tay motor, ya sinaliw mo. Halimbawa, sa may motor, mambili 100,000 no cash. Hulugan mo'y taloy taon. Sa kwintam may bili to may motor, ya mambili 100,000 pesos no cash. Mamali man, ya galngali 200,000. So bili to, mandoble, agagik. Kasi, yun mabayag mong bayaran. Nang mabayag mong bayaran, say binulan mo mulagmat, pero mabayag. Latan no alom mo sa kitaon, say binulan mo balag, pero sa interesto, mulag. Managagik. Siyempre, 400 million tanay. Alang nga mo't yalaan dat 10 taon, 15 taon, 20 taon. Ang paano, masulok ya 20 taon, bayaran data nagagik. Kaya kabalag tanay. Upatan na. Tapos, isaliw mo labat na lutit ang palingke. Yan maslak at sarami kabaluyan mo sa pipa palingke anda at yan bali na linggayan. Katawan. Hindi bali. Tapos, sa kaskasyan dita, naramit na karabugal yun. Tapos kayo'y mambayar at satan. Bayaran nyo tan. O panabaglay na, siyempre, jad taksyo. Jad taksyo. Nani mangkalaw kayo, kinang kapulari ulusan proyekto Ang kaputa, say
sa Korte Balay at ibabayar da at sa amin inutang da nabilbilang naaprobaan tan natultulitan. Pero unong at impormasyon tayo agagik ayon sa impormasyon natin tuloy na daw. Tuloy na daw yung pag-utang ng LGU Bugalyon ng 400 million. Yung 126 million pambili ng lupa at yung matitira, yun ang gagamitin sa pagpapatayo ng bagong palengke ho ng Bugalyon. Pata na inayarin talaga siyempre Chinese di ba? Saan magaling ang mga Chinese? Kung alam nyo, magaling ang mga Chinese sa negosyo. Yan. Magaling sila. Wala pa akong kilalang Chinese na hindi magaling sa negosyo. Mga magaling ho yan sa math. Yan, mga kwintahan. Yan sila magaling. Ganyan. Yan ho ang issue ngayon sa bayan po ng Bugalyon. Ay nako. Talagang nauuso yung utang, no? Utang. Loan. Pero may alam akong bayan na hindi ho o may alam akong mayor na ayaw umutang. Itong si Mayor Pedro Mirera, ayaw niyang umutang kasi nasasayangan po siya sa interes. Oo naman. Yung mga land bank na yan, yung mga bangko-bangko na yan, mga DBP, Land Bank of the Philippines, gabgabay dahi mampautang, makalmura gagik. Makalmura. Mas gusto pa nilang pautangin ang LGU dahil sigurado ang bayad. Sigurado ang bayad. Walang mintis, wala ho silang talo. Kasi yung amortization, matik na ho yan na ibabawas sa era ng isang bayan at isang syudad. Doon sa internal revenue allotment, matik na yan na ibabawas ng bangko yung amortization, yung hulog ng isang LGU. O di, walang kahirap-hirap sa paniningil. Di ba? Nang sa may mampautang irat private niya to, mahirap. No, ramay pribadong to, mahirap. Pero no, government to government, gobyerno to gobyerno sa mantungtong ang kapoy problema at bayar. Di ba? Singa dyan kimat, marami man nagpalinding. No wala kad gobyerno, matik, automatic, approve so lending mo. Dapat no walay ATM mo. Agagik. Unutang kay 20 mil. Unutang pa, kamusta may managpalinding. Matik, kami ka mo kaukulan. Unya, jatay ATM mo. May ATM mo. Bunbunan to lang may managlinding. Tano ka na sweldo, 15.30. Sa mga ipaway sa may sweldom, si managlinding. Insan tumula, ibawas may hulog mong binulan. Di ba? Walang talo yung mga nagpapautang, yung mga 5-6. Kapag ka nasa gobyerno, gustong-gustong pautangin. Parang DBP, Land Bank of the Philippines. Walang LGU na kapag ka ginustong umutang nagiging negative, hindi ho. Matik yan na aprobado. Kasi anta doon walay pagkabayar mo may iram, di man da katira sa may ira. Antes siya makasabi at sa kaya balay may ira to. Nibawas lang ng bangko. So sara may amortization na pigare hulog na quarterly
o every 6 months o dino yearly, wa? O di ang kapoy lugi. Ang kapoy lugi na sa rami bangko mampautang. Pero ang malulugi ho dyan, ang mamamayan dahil siyempre maisasakripisyo ho yung mga proyekto at mga basic services. Di ba? Ay, kanyan. Utang pamor. ah? Good morning po, sir. Watching live here at Riverside. Ayan, nasa Riverside. Nagpapahangin si Madam Senate. O, sige, magpahangin ka dyan. Huwag kang tumalon, ha? Madam Senate. O, ngayon, habang nagpapahangin ka, mamingwit ka ng sariwang mga tilapia at bangus. O. Kung walang bangus diyan, pumunta ka sa katabing pispan, maraming bangus doon. Doon ka mamingwit. Huwag ka lang pahuhuli. Nasa tabing daga at tabing ilog si Ma'am Sinet nagpapahangin. Kasi umagang-umaga, mainit na, maalinsangan ng panahon. Talaga nung tanagagik, summer, ang gano labi, katawan, summer. Ang putang, masalimuot. Ang kamot makaugip na masalimuot. Ay, nako. Larry Navarro. Anong sabi ni Larry Navarro? Okay. Sige. Nabasa ko na to kanina. Kapit tayo, sir, sabi niya. Larry Navarro, taga Caloocan Sur. Idol na idol daw niya si Mayor Pedro Merera. Talaga mata. Sige. Maganda yan. Umaidol kayo sa mga taong gumagawa ng maganda. Gumagawa ng tama. Doon kayo umaidol. Huwag kayong umaidol sa mga taong gumagawa ng masama, gumagawa ng illegal. Di ba? Okay, sige. Tayo hoy, pansamantalang magpapaalam na sa ating program. Di balit, bukas muli ho tayong magbabalik at mamaya 10 to 11, magkakasama ulit tayo sa Bayan Muna Bago Sarili. Sa ngalan po ng aking mga nakasama rito sa technical side, nandiyan po sina Engineer Jeff Biado Abaigar, Engineer Michelle Balog, Engineer Jonathan Feliciano. Sa News Center ho, nandiyan sina Bien Bergabinya. Sa supervision ng ating station manager, Mr. J. Miguel Mendoza. Alam mo, Engineer Jonathan, kapag ganito yung nakikita ko tuwing umaga, ganado akong magprograma hanggang alas 12, pwede ko, kaya ko. Kapag ganyang kagandahan, pero pagkapangit naman, ayaw kong tignan. Siyempre kung maganda, masarap tignan. Sa ngalan po ng ating mga kasama rito, siyempre ako po naman ang inyong kapartner. Ako po si Jerry Cambay. Nag-iiwan na po kami ng isang mapagpala, mabiyayang umaga po ng Merkoles Marines sa ating lahat. Bye-bye! Ugaling isama sa inyong almusal ang kapihan at balitaan sa Sunshine. Dito pa rin sa inyong alternatibong radyong ibang-iba sa iba na kapartner mo sa balita at serbisyo. Ang mga pananaw at opinyon na ipinapahayag ng host o panauhin ng programa ay hindi nangangahulugan o nagsasaad sa opisyal na pananaw at opinyon ng pamunuan ng Sunshine Radio, Suarezug Media Corporation at Sunshine Media Network International. Sunshine